Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So nandito sa atin ngayon yung Redmi Note 7 Global Edition. I-unbox natin to, iti-test natin at titingnan natin kung meron bang kahit katiting na difference dun sa unang review nating Redmi Note 7 na China version. Okay, so unbox muna natin guys. So ang unang kapansin-pansin sa box, kakaiba siya dun sa una. Meron na siyang orange accent dun sa baba. Wala na yung 18 months warranty na logo dun sa taas. At wala na rin yung violet accent sa mga letters. Okay, dun sa likod, makikita natin na English na yung mga specification. Wala itong pinakaiba dun guys sa China. Meron pa rin tong 48 megapixel plus 5 megapixel dual camera setup sa likod. Meron siyang 6.3 inches Full HD display. At Qualcomm Snapdragon 660 at 4,000 mAh battery. So, open natin yung box, guys. So, pag open natin ang box, ganun pa rin yung makikita natin. Meron tayong makikita ang isa pang maliit na box dito. At sa loob niya, nandiyan yung jelly case na kulay itim, transparent. Nandiyan din yung mga documentation. Nandiyan din syempre yung SIM ejector. Nandiyan yung kanyang power adapter. At panghuli, yung kanyang USB Type-C cable. Okay, so na-setup ko na siya, guys. Ito na siya ngayon. So, nung sinetup ko siya kanina, sorry, hindi ko na lang naipakita sa inyo. Ang difference niya, doon sa China ROM, ang default ito English na. Doon sa China ROM, syempre, China, Chinese yung language na default. Although, pwede mo pa rin ipalit yung English as your default language. Tapos, sa kanyang mga apps, wala nang mga Chinese application na naka-install. So, lahat yan na English na. Meron na din tayong Google Play Store by default. Katulad ng Chinese ROM, kailangan mo yun manually i-install para makapag-install ka from Google Play Store. So, yun ang ilan sa mga unang-una mong papansin na difference ng global version sa Chinese version. So, pag-usapan na lang natin guys, ano ba yung dapat mong bilhin? Yung global o yung Chinese? Depende yun sa'yo guys. Tingnan muna natin yung pros and cons ng China version. Yung China version guys, dahil wala siyang Google application na naka-install by default, mas mabilis yung kanyang software updates. Dahil open source ang Android, hindi nila kailangan padaanin pa sa Google yung updates na gagawin nila. Kaya kapag naka-China ROM ka, katulad ng sinabi ko, mas mabilis yung matatanggap mong updates. Same lang naman din yung updates na matatanggap ng China sa global ROM, mas mauuna lang sila ng kaunti. Number 2, madaming bloatware ang China ROM, mga China apps, at meron silang sariling version ng Play Store. So kung China ROM yung pipiliin mo, yun yung mga bagay na makikita mo pag ginamit mo na yung phone. Pero sa global ROM guys, walang bloatware na Chinese app, mas malinis tingnan, at ma-assure mo na lahat ng application na bubuksan mo kahit sa amang sulok ng Redmi Note 7 global version ay nasa English language. Isang bagay lang guys na napansin ko na ayoko dito sa global version. Hindi ko alam kung bakit ganun. Wala kasi nito dun sa China ROM. Hindi ko talaga nakita to sa China ROM. Pero tingnan nyo guys kapag nag-install tayo ng application, halimbawa itong Spotify. So install ko lang siya. Fast forward ko lang guys. Okay, pagkatapos ma-install guys, ito yung makikita nyo. Ayan. Merong lumalabas na ads. Okay, baka sabihin nyo guys na baka naman hindi ko siya turn off nung sinet up ko yung Redmi Note 7. In-off ko siya guys. At to make sure, tingnan natin sa settings Settings, tapos search natin ads. Ayan, ad services. Lapit ko na lang. Ayan, ad services. Ayan, naka-off siya guys. Pero makikita nyo dun sa pinakita ko kanina na merong ads na lumalabas. So, hindi ko alam kung bakit ganun yung global version. Na-experience nyo din ba guys yung ganun? Comment down below kung ganun din na na-experience nyo. Sana sa mga susunod na update ng Redmi Note 7, mawala na yun kasi medyo annoying talaga at saka medyo nakakabahala din kasi syempre, security mo yun, privacy mo yun. Dahil kino-customize nila yung ads, depende dun sa dina-download mong application. So overall guys, walang masyadong difference na nakita dito sa Redmi Note 7 global version. So kung okay lang sa'yo yung mga ganong compromises na binanggit ko kanina, go for the Chinese version kasi I believe mas mura ata yung Chinese kaysa dito sa global version. Pero kung ayaw mo nang mag-install manually ng Google Play Services, Google Play Store at kung ano ng Google application, dito ka na lang sa global version. Marami namang mapagkakatiwala ang online store na nagbebenta na ngayon ng Redmi Note 7 global version. At isa na dyan guys yung nagpahiram sa atin ng Redmi Note 7 na ginamit natin ngayon ay yung Snowbhel
mobile and accessories. So, alam niyo na guys, nandyan sa description yung kanilang Facebook page, yung kanilang address, lahat-lahat na nandyan sa description sa baba. At bukod guys sa Redmi Note 7 global version, meron silang case para sa Redmi Note 7 na bibili ninyo sa kanila. Ayan, pwede nyo itong bilhin din sa kanila, cover case. Meron din silang tempered glass. Ayan, tempered glass para kay Redmi Note 7. So kung mga accessories guys yung hanap nyo para sa Redmi Note 7 na binili nyo, meron sila niyan. At pwede pa kayo mag-inquire kung meron silang cases o tempered glass para sa unit na ginagamit mo ngayon. So magkano ba yung Redmi Note 7 sa Snowbhel? Lilitaw ngayon dito guys yung price ng Redmi Note 7 Global Edition sa Snowbhel Gadgets and Accessories. Please note lang na yung price na yan ay magbabago by time. So, mas mabuti na kontakin nyo na lang sila para sa updates ng prices. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Sana nakatulong tong video na to. Kung nalilito kayo kung ano yung dapat nyo bilhin na version ng Redmi Note 7, kung global ba o China version. So, sana nakatulong to ng kaunti. Kung nakatulong, please hit the like button below. Mag-comment ka na rin sa baba. At please don't forget to subscribe to this channel. Malapit na tayo guys mag 30,000 subscribers. Maraming salamat sa support. Maraming salamat guys para sa ating unboxing and reviews. This is Sulit Tech Reviews.